everyone, welcome back. Today, I'm gonna share with you my chocolate boba latte. 4 ingredients lang po ang kailangan natin. So, meron po tayong fresh milk, tapos ang ating tapioca pearls, dark chocolate powder, at yung ating creamdensada. So, here's how. Meron po tayo ditong 3 spoon ng ating unsweetened chocolate powder, 1/2 cup of our creamdensada. So, nilagay ko na po siya sa freezer para medyo tumigas. Ang ating black tapioca pearls. At yung ating fresh milk. So, una, ay ilalagay po natin yung ating chocolate powder. At ang ating creamdensada. So, paghaluin lang po natin to. Tapos, mixer. Okay, it's done. So, set aside lang po natin. So, ayan. Papaikutin lang po natin itong ating chocolate base. Tapos, lalagyan po natin ng ating tapioca pearls. Then, we're gonna put some ice. And our fresh milk. Ilalagay din po natin yung ating chocolate base. Ayan, sa ibabaw. So, maglalagay po tayo ulit ng ating chocolate base. Oh. Kakalatin lang po natin yan. Then we're gonna put our tapioca pearls. Add some ice. And our fresh.
our chocolate base. At ayan na po yung ating chocolate boba latte. So guys, our chocolate boba latte is ready. So let's taste it. Sarap. So for more recipes, don't forget, subscribe nyo na din po ang channel na to at hit nyo na din po yung notification bell para updated po kayo every time po na meron pa akong bagong videos na ini-upload. I'll see you guys in our next video. Thank you so much for watching. Ito po muli si Lorne Hermosillo na nagsasabing ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta't may tiyaga ka lang. Bye!